madalas gamitin ni Raffy Tulfo, di ba? Parang sinasampal ka ng kahirapan pag nakita mo to sa mga palaging ginagamit pagbababa ng kotse, no? Heaven colorway. Yung bunga nga yan sa likod. Lakers colorway, shadow. So upon release, nasa 17K. Bukas-bukas pa yun dyan. Ang tatamis po niya, no? Klay Thompson. Ang tatapang ng design. Sampalin natin sarili natin ng matigas na Balenciaga. Gabing-gabi na, ang ganda ng buwan. So Friday po ngayon, bukas Sabado na naman. Ayun, kitang-kita nyo naman, nakarambo tayo. Alam nyo na, legendary ang chinelas na yan. Mga overpowered na chinelas ng 90s. Pakita ko lang po kung ano yung mga darating ngayong Sabado sa ating new arrival. Ayan po, puno na po yan lahat. 5 box na naman po yung darating sa atin. So nilabas ko lang po yung mga notable na sapatos na pwede nyong abangan. Yung mga sapatos na kapanapanibig kumbaga. So ayan, nakalatag po yan dyan sa taas. Isa-isahin natin kung anong pwede nating asahan sa darating na arrival natin ngayong Sabado. So ito, unahin ko na po ito. Basang-basa nyo naman po, di ba? Kompleto, tama yung spelling. Balenciaga. Napakabigat po niya. Ito yung triple S ng Balenciaga. Ayan. Ito yung brand na madalas gamitin ni Raffy Tulfo, di ba? Mga pangyayamanin na sapatos to. Ito yung mga mga statement shoes kumbaga. Same din itong natin, LV natin. Ito hindi na maganda hindi na tip-top yung condition niya. May mga leather peeling na, pero kahit papaano LV yan. Diba? From Paris. So yan puti, simpleng-simple lang. Kasama rin sa mga sapatos na pwede yung abangan. So meron din tayong AF1 na ganito. Alam nyo na, Google Lens nyo na lang, diba? Tapos dalawa pala po yung Balenciaga natin na triple S. Ito naman yung itim, Balenciaga, napakabigat niya rin, kaparehas po niyan, Balenciaga, diba? Parang sinasampal ka ng kahirapan pag nakita mo to sa nasuot ng ibang tao, no? Yung mga tao talaga po kasi na gusto nila yung mamahalin yung suot nila. Okay lang naman, diba? Kasi trip nila yun. Kanya-kanyang trip po tayo kung ano yung gusto nila. At wala naman silang inaapakang ibang tao at walang ginagawang masama. Approve. Mag-Balenciaga man o ito, Mexico 66 o Onitsuka Tiger. Kahit ganito, diba? Mga pang tito shoes to eh. Mga naka short lang ng mga tito natin. Ito yung mga palaging ginagamit pagbababa ng kotse, no? Meron din tayo ditong Sakay. Yan, Sakay. So alam nyo na, pag Sakay, dalawa agad yung tang niya, di ba? Tapos may bunga nga yan sa likod. Tapos meron din, andito na yung mga J1. So hindi ko na po yan isa-isahin kasi mga common lang naman yung mga colorway nila. Pero ito po yung kakaiba, Nike KB. Diba? Kevin Bradley. And ito yung para tinatawag nilang Heaven colorway. Tapos yan, meron ding Lakers colorway, shadow, tapos yung Travis Scott. Yan, magkakatabi-tabi na po yan. Tapos meron tayong blazer. Meron tayong blazer dito sa baba, mid-cut. Tapos yung ilalim niya, parang, alam mo yun, parang bubblegum lang na nagdikit-dikit. Kakaibang-kakaiba rin yung ilalim nito, no? Tapos meron tayong M2K Techno na off-white. Normal yung M2K Techno pero pag naka-off-white brand, iba. Ang lakas, no? So karamihan po dyan talagang pamorma lang. Kasi alam nyo na, di ba February, magba-Valentine's Day. So dapat kahit papano, kung meron man kayong date o wala, dapat malakas pa rin yung mga sapatos na suot mo. Yung pangdiinan pa rin kahit papano. And konti lang yung mga basketball shoes na darating ngayon kasi hindi kami nakapagbukas ng maraming deal. Pero ito, konti lang pero napakalakas at napaka-exciting. Off ko lang muna yung electric pan para makita at marinig nyo. So ito, dalawang Klay Thompson. Anta pa rin po yan. Ang tatamis po niya ng Klay Thompson. Ang tatapang ng design, diba? Tapos meron din tayo ditong Sonic pa to from Li-Ning. So yan, Li-Ning pa rin. And most especially, dito tayo sa Way of Wade na Infinity. Yan ang Infinity. Tapos disco colorway.
Ang kagandahan po nito, kakaiba yung design niya. So upon release, nasa 17K po yung brand new nito. Ngayon naglalaro po sa 8 or 9K yung bigayan niya pag bago pa. So dito sa amin, mura nyo lang po yan makukuha. Tapos yan medyo basa pa nga po ito eh. Hindi ko pa ito hinahawakan kasi baka dumumi. So working naman yung zipper niya sa harap. Ayan, grabe yan bukas-bukas pa yan dyan. May velcro ka na. May BOA lacing system ka pa. Ayan. So yung BOA lacing system po, ayan yung parang iniikot lang. Tinatawag nilang precision fit para eksaktong-eksakto yung higpit ng sapatos mo pag ginagamit mo na siya, diba? Unang ginamit po yan sa mga nag-snowboarding sa Amerika hanggang sa inadapt ng mga tao sa nag-golf at iba-iba pang athletics. Ngayon, nakarating na rin po sa mga pang-basketball na sapatos. BOA lacing system. Ganda na. Galing na nakaisip niya, no? Iniikot-ikot lang siya. Tapos, bali, ipe-press mo siya ng ganyan para magamit mo. Tataas mo ng ganyan. Pag tumunog, pwede mo nang ikutin. So yan yung BOA lacing system. Ang ganda, no? Yan yung kakaiba sa Li-Ning kasi ang dami nang nilalagay na small detail sa shoe na talagang magbibigay ng persona dun sa sapatos na nire-represent ng player. And isa rin to sa mga napakamahal na basketball shoe na hinahanap din talaga ng iba. Yun pa yung perma nyo. So yan, ang ganda nito. Panalangin natin na mapunta to sa magandang mga paa na pangangalagaan siya, di ba? So, yan lang po. Yan po yung pwede nyong i-expect sa darating na Sabadong new arrival natin. So, medyo gabi na kaya hindi ako masyadong nag-iingay dito. Para, yun, gusto ko lang naman ipakita kung ano yung mga meron sa darating na Sabado. Marami pa naman pong nasa loob niyan. Hindi ko na pinakita kasi limitado lang yung space na pwede nating paglatagan. So same time po tayo sa Sabado, 10 AM ng umaga hanggang 6 PM na gabi. Gaya ng dati, paunahan na lang po tayo. And pagkagabi po, magla-live din kami para dun sa mga hindi nakapunta. Same rules po tayo, less 100 kapag ipipick up sa store hanggang the next day, hanggang Sunday. Free shipping din kami sa live namin sa Sabado para dito sa lahat ng new arrivals. Kung gusto nyo pong mauna, yun, dapat mag-PM lang po kayo kung hindi kayo makakapunta sa store namin. PM po kayo sa page kung gusto nyo mauna kayo sa pag-access ng mga sapatos na bagong dating. Kung kaya nyo pong maghintay, 6 PM po ng gabi. Live po tayo, kasama natin si Papa J at si Papa Ken. Alam ko maraming magtatanong ng size and price. PM nyo na lang po kami para makuha nyo yung detalye nito. Sapatos P8, may Facebook page and YouTube naman kami. So yun, that's it for this video. Salamat sa panonood. Sampalin natin yung sarili natin ng matigas na Balenciaga.